I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Wednesday morning, balitaktakan, o, di ba? Magnakananibago na naman ako, o, naman, nabulol. 74 days to go! Pasko na! O, di ba, morning workout? Ang bilis ng panahon, parang talagang rinig ko na yung mga nag-online caroling dyan. Alam nyo na, morning workout, makakasama nyo ng racketeer at madiskarteng Mamshi Sheki. Oo, at syempre, andito pa rin ang nasa-stress sa aking Annabelle Bangs. Ano ba yan? Parang ganun talaga ata pag dalawang araw ka lang mamahalin, tapos pagkatapos nun, sasaktan ka na. Parang gusto ko nang i-hairpin. Pero kahit na nai-stress man ako sa aking bangs, huwag kayong mag-alala dahil dala ko pa rin ay good vibes para sa inyong Wednesday morning. Ang nag-iisa pang minion in the house, Ren de Guzman. Ayan, yan yung sinasabi ko eh. Annabelle kahapon, ngayon Anna with bells. Gusto ko yan, no? Ayan, good morning mga kabalitaktakan. Ngayong umaga po ng Martes, ay Wednesday na pala. Lumilipad yung utak ko eh. Ayan, magsama-sama na naman tayo sa panibagong umaga ngayong araw na ito at makakasama niyo po ang inyong gentle giant na magbibigay sa inyo ng iba't ibang mga kwento at inspirasyon, Charles Limon. Uy naman, and maraming paraan para mapanood nyo ang Dynamic Trio Morning Barkada. Kung gamit lamang ang TV, okay na okay yan. At kung yung free TV lang na antena pa rin ang gamit, okay lang yan. Ipihit nyo lang sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At kung smart digital TV naman at nakakabit sa mga Digiboxes, scan those channel numbers, mahahanap nyo kami either the GNN channel or Highland TV channel. Sa iba po, 22. Sa iba po, 44. Yung iba po, iba pang number. Depende po kung saan po yung lokasyon nyo. Oo, pero you have other ways naman po dun sa mga ayaw mo nang bumangon o kaya papunta pa lang sa kanilang mga trabaho o yung mga night shift na pauwi na inaantok sa jeep at baka mailagpas kapag sila ay nakatulog. Manood muna po kayo ng ating live stream sa aming Facebook page, which is Regional News Group RNG Luzon. We have the same live stream sa aming YouTube channel na RNG Luzon o kaya pwede nyong bisitahin ang aming Twitter, TikTok, and Instagram na RNG Luzon pa rin. Naku, huwag nyong tinititigan ng aking bangsa. Away-away sila today. And meron din po kaming website where we upload and we write very good read articles po. Yan ang rngluzonph.com. Kaya i-visit nyo na po RNG Luzon, nag-iisa, wala nang iba. Alright. Ayan. And kagaya po ng bangs ni Ren ngayon, parang binabagyo. Ay, grabe ka okay lang na naman. yan. Speaking of bagyo, mga kabalitaktakan, atin namang silipin, kumusta na? Nasaan na si Bagyong Maymay? Naku, atin pong silipin yan sa ating latest weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update, mga kabalitaktakan, it's not just one, it's not just two, but three. Tatlong bagyo ang ating binabantayan po dito sa ating loob ng Philippine area, dito po sa ating dito po sa Philippine Area of Responsibility at sa labas. Pero unahin muna natin, nasa na ba si Bagyong Maymay? Siya po ay tropical depression pa rin, hindi siya lumakas, pero huli itong namataan 305 kilometers east of Baler Aurora. Taglay po ni Bagyong Maymay ang lakas na 45 kilometers per hour na hangin at pagbugso na 55 kilometers per hour. So si Maymay po ay bahagyang
ay nag-slow down na habang papalapit po dito sa kalupaan ng Aurora, no? And also nakataas na po ang signal number 1 sa iba't iba pong parte ng ating bansa gaya na po ng probinsya, no, ng Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, and also Isabela, Quirino, Aurora, Polillo Group of Islands at dito po northern portion ng Quezon. So inaasahan po ng Pag-asa, no, na magla-landfall ito mamayang gabi or mamayang hapon, ano, may yung Nako. paggabi na, may dyan siya magla-landfall. Pero ayon po sa Pag-asa, mahina naman po siyang bagyo, but the threat is marami siyang dalang ulan. So Ayan, mag-ready-ready na po nako. tayo at nag-cancel na po ang iba't ibang pamahalaan or ito pong mga LGUs dito po sa Cagayan Valley at dyan po sa Isabela at dito na din sa mga Ecija, nakadeklara ng signal number 1 kasi sa dito po sa Cagayan nakaranas na po sila ng pagbaha dahil nga po Nako! sa dulot na pag-uulan. And next naman itong isang bagyo ay papasok pa lang dito po sa ating Philippine Area of Responsibility. Uli itong namataan na 1,820 kilometers east of Southern Luzon. So nasa Pacific Ocean pa siya, pero hindi po tinatanggal ng Pag-asa na posible pa itong lumakas habang papasok po ito sa Philippine Area of Responsibility. And lastly, dyan po sa West Philippine Sea, yung parang bilog ng mga ulap dyan. Ito po isang low pressure area na namataan kaninang umaga, 520 kilometers west of San Jose, Occidental Mindoro. So, papalabas naman na ito sa ating Philippine Area of Responsibility, but makaka-apekto lamang ito dito sa part po ng Palawan. So, expected na weather natin, magiging maulan at maulap po ang buong northern at central Luzon, including dyan po sa southern Oo nga. part ng Luzon, dyan sa Bicol region. Yan. Oo. Minus na ba yun sa 20 na parating? Di ba, as of, sabi ni Pat? 6 na lang ang So, natitira, 6 20 minus this 3, year. tatlo na lang. Oo. Tatlo na lang kung dumating. Oh, Sana kung wag na. darating. Char. Oo, and nako, isa sa mga, baka makansela ang surf break. Pero kung makansela man yan, ang importante pa rin po ay wala pong mapahamak na ating mga kababayan. And speaking of bagyo nga po, alam nyo ba na kapag may bagyo, talagang kailangan natin, especially kapag grabe ang pinsala sa mga lugar, kailangan talaga natin, pangunahing pangangailangan, paano kapag hindi na tayo nakakalabas para bumili ng mga pangunahing pangangailangan. Kaya naman po si Pangulong Bongbong Ramos, Bongbong Ramos. Bongbong Hoy! Marcos! Nananahimik Ano ba na yung yan? tao. Hindi, nagkamali lang. Si Bongbong Marcos. Sorry. Junior. I'm so sorry. Junior. Ayan, ano ba yan? Ba't ba may Ramos akong naalala? May nabasa kasi akong Ramos kanina. Anyway, si Pangulong Bongbong Marcos po, naglagay po siya ng mas malaking budget ngayon for NFA para po dito sa buffer stocking program for 2023. Ang kanya pong linalagay sa budget for next year is 12 billion. Doble po ito doon sa budget for this year, which is 7 billion lang. So parang mostly parang magdodoble na, pwede. Parang 2 billion na lang, magiging doble na ang Ito nga ay dahil nga pa rin sa kailangan daw po natin ng mas maraming kailangan nating i-ensure na meron tayong food security and accountability and affordable ito sa bansa sa mga panahon na kailangan natin, katulad kapag tayo, 'di ba, nakaranas kasi tayo ng iba't ibang sakuna na talagang halos wala tayong makain, Yes. halos yung mga kababayan natin hindi alam kung saan kukuha. Food So, security. kapag mas marami po tayong budget, mas marami po tayong mas secure na mga pagkain para sa mga Pilipino na kakailanganin ito anytime. And maganda ito kasi nga, alam naman natin na saan tayo bibili? Oo. And alam natin na NFA kasi, sila yung Mura. nagsisell. Mura. Ang problema kasi dyan, hindi naman sa nilalahat. Pero kapag kasi may mga ganitong mga sakuna, sinasamantala nitong may mga mga commercial. Oo, na tinataas talaga nila. So maganda ito, para sa akin personally, I really like the idea of itong ating food security and affordability. Yes. At sana magamit ng tama yung budget at hindi Yes. mapunta sa kung saan. Tama. Kasi what ay napakaganda sa NFA, mas mataas yung bili nila sa mga farmer. Kasi kapag commercial,
19 pesos Pesos, per oo, kilo. oo. Dito sa NFA, mga naglalaro sa 23 to 24, mga ganun kataas. Nila And then, bibilin. binibenta nila ng mas mura. Mas mura. Ayan, oo. Eh, maganda yun. At saka kasama kasi ng food securities, food access for each household, food access and nutrition security as well, Morning Barkada. So, magkakasama kasi yan. Sorry, isa mga estudyante ko dyan, alam niya, sa exam nyo yan, sana sinagot nyo ng tama. Sana sinagot nyo ng tama, di ba? And Morning Barkada, pinag-usapan na rin naman natin ito. Mga ka-OFW natin dyan, nako, please make sure that you have registered yourselves because COMELEC have now seen 670,000 na mga non-voters natin na mga OFW. Nako, ang laki ng number na to, It's, malaki siya in the numbers. Recent. Oo. Kasi 2019 and 2022 elections, ito yung na-collated data nila na na-receive nila. There were 669,527 registered voters from Office for Overseas Voting that they have seen nga na hindi nga bumoto for 2 consecutive voting, and they might be feared to be deactivated. Kaya Morning Barkada, the biggest numbers are coming from Middle East, also in Africa regions, and also followed by Asia. Meron din po sa North America, Latin America, and Europe. Ayan. So the Overseas Voting Act of 2013 states that any person who did not vote in 2 consecutive national elections are shown by voting records and may be subjected to deactivate of registration records. However, Morning Barkada, sa mga gusto pong humabol at bumoto pa, meron naman po tayong Resident Election Registration Board that will conduct and convene a meeting para ma-identify nila kung sino nga ba yung mga i-deactivate nila. Kasi this is a really big number when it comes to our national elections kasi they're only allowed to vote majority, no? Yeah. Mga president, vice president, and national. and they are supposed to vote a month prior from the voting yan. So please sa mga ka-OFW natin dyan, make sure that you get yourselves pa rin to vote for para hindi po kayo ma-deactivate. Yes. So, kasi importante pa rin yan kasi yung ilang OFWs, 600, bakit di ka na bumoboto? Sabi na, pumunta nga ako dito sa abroad para walang pag-asa doon sa Pilipinas. Yan lang. Well, your participation in voting gives us hope na merong ibang leadership na liderato na uupo at magbabago. Kasi gano'n naman yung sinasabi ng ibang OFW. Alis na lang ako, walang pag-asa talaga dito sa Pilipinas. Well, your votes are still matters. Yun nga. Tsaka mas mahirap kasi ang process kapag kailangan mo magpa-reactivate. Kasi papatunayan mo nga kung bakit ka hindi ka nakaboto. Yan, sige. Nako, lipat naman po tayo dyan po sa Quezon City, dyan po sa headquarters ng Armed Forces of the Philippines dahil sinabi po ng AFP na malaking kawalan po sa mga CPP, sa mga Reds or mga CPP-NPA. Ito pong pagkamatay ng isang high-ranking na leader ng NPA o New People's Army. Ito nga pong namatay ay si Romeo Nanta, also known as Juanito Magbanwa, na gumawa po ng leadership vacuum or iniwan niya po yung kanyang posisyon at ngayon nga po ay mayroong demoralization sa mga insurgents. Sinabi po ni AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar sa statement niya na the AFP expects that the death of Nanta will mean a more secure and peaceful in the Negros Island. So, yun nga po, tuloy-tuloy pa rin po ang kampanya ng AFP at ng iba't ibang uniform personnel laban po sa CPP-NPA at dito nga po sa insurhensya. And sa this coming October 17, we will grace or aalalahanin natin itong pagtatapos ng Marawi Siege. Kasi nga din naman, napakaganda nung report mo kahapon na sinabi niya na dapat pa rin i-consider na terrorist ang CPP-NPA. Pero yung sinabi niya is they have different tactics daw kasi this is according to a Marawi hero they according have sa the Marawi same hero. goal na 'di ba yung iba kasi akala gusto lang manggulo, kumontra lang sa gobyerno, pero ang goal daw pala ng ating mga NPA umano ay sakupin talaga ang Maynila. So unti-unti from the provinces pa ganun sila pa hanggang masakop ang sentro which is Manila. And they have the same goal. Magkaiba lang daw sila kung paano yung tactics nila kasi pag terrorist na mga maute, mga ganyan, mabilis, pag NPA mabagal. Yun. So
So, terorista pa rin sila. And terorista naman sila kasi we have the Presidential Decree 374 of President Rodrigo Duterte declaring itong mga CPP, NPA na mga terorista. Yun. Lalo na yung sinabi niya na kailangan niyang i-defend ang kanyang bayan kahit namamatayan na siya ng mga kasama. Oo. And alam niyo yung mga acts of valor, yung mga nabigyan ng valor, 'di ba meron yun si basta si Captain na ang name niya Sandoval. Ito yung nabarel daw ang kanyang kasama. Tapos nakikita niyang humihinga pa, though second floor kasi sila, yung AFP, yung mga kalaban nasa first floor, nabaril yung nasa hagdan, binalikan niya kasi nakikita niyang humihinga. So siya ang pinaulanan. So, 'di ba, nakaka-touch yung mga ganun. Ganyang heroism natin. Oo. Pero isa din sa mga masakit sa puso, siguro nitong ating mga chikendang operators sa La Trinidad, ay dahil tuloy-tuloy pa rin po, and yung may urge talaga ang ating mayor na si Mayor Salda na talagang ipasara itong mga chicken dung na mga lots kung saan nga iniimbak po itong mga chicken manure. Ito kasing mga chicken dung na to mga ka-MB, ito yung ginagamit ng ating magsasaka in order for them not to really 100% na mag-use ng mga pataba na commercialize. So, ang nangyayari, mas maganda daw itong chicken dung bukod sa mas mura, mas marami, and mas healthy daw siya sa kanilang mga tanim. Ang problema nga lang po, madami raw nagrereklamo dito sa trade na nangyayari sa Silan, La Trinidad dahil sa amoy, dahil sa health na pwede nilang ang mga health na effects. And yung mga langaw. So, si Mayor Romeo Salda, sinabi niya na talaga daw na kailangan nang ipasara muna. Though merong pending request naman itong ating Silan Chicken Dung Truckers and Traders Association na wag munang ipasara. Though September 29 actually pa dapat nagsara itong mga to. September 30 pala, September 29 nag-send sila ng letter pending for request, pending pa yon. So anong nangyari, hindi pa sila nagsara kasi nga may nakabinbin na letter. So since wala pang approval or wala pang so tignan natin kasi malaking bagay din ito sa ating mga magsasaka pero again, kung kaya namang mag-compensate with each other, kaya namang mag-meet halfway, why not? Para win-win na situation ang lahat. At saka natural fertilizers kasi ang chicken dung. Siguro we can just standardize gumawa ng mas maayos na sistema. Hindi, mag-ano na lang talaga, compromise. There should be mitigation between our local government units and our chicken dung operators kasi again, these are all organic Morning Barkada. And alam niyo ba, Morning Barkada, last Monday umupo po ang ating 56 senior citizen in regional offices to be part of our government. And ngayong upcoming Monday, October 17 naman, this senior citizen would be occupying City Hall. Yan, kasama kasi yan, Morning Barkada, sa senior citizen officials for a day, or what we call the SCOFAD. This is actually an activity, Morning Barkada, that is anchored in Republic Act 7432 that aims to empower our elderly to be motivated, and they should be encouraged to contribute to nation building. Sa mga gusto pong makilahok dyan, Morning Barkada, because this is only for a day and they will have an oath taking na they will be in the presence of this government offices, and that yung mga gusto pong makilahok dyan, Morning Barkada, and for the benefit of everyone, the SCOFAD has been an organization for years already, and they have legislative proposals such as resolutions and ordinances that they have already implemented. Sa Monday, Morning Barkada, iba muna or isa munang senior citizen ang papalit sa ating mayor, at makikita natin yan sa Monday. And again, this is only for a day, and sa mga gusto pong makasama dito, some of the qualifiers should be a Baguio's resident, a member of accredited senior citizen organization by the Department or Civil Social Welfare and Development Office for the least for 3 years, and only one member of a family should be qualified for a year. And yan po yung mga guidelines sa mga gusto pong maging kasama sa SCOFAD. Ayan. Oo, maganda yan. Alam mo, hindi lang naman mga senior citizen, ang mga pati nung elementary ako, meron din mga bata. Yes! Little Mayor. Little Mayor. Vice Anyway, ang Mayor. saya-saya. Cute. Ganda. Yun na lang nasabi. Anyway, ang saya-saya. Yan. Sige. Speaking of masaya, baba na tayo dyan po sa Aguo dahil nagsimula na nga po ito pong pagdiriwang ng surf break. Ayan nga po yung pinagmamalaki
ng probinsya ng La Union na dahil nga din naman po ay nagsimula na din itong Agoo-Leg ng surfing break dyan po sa Agoo noong October 7. So pagkatapos po ng 2 taong pandemya na pagpipit ay nagbabalik na nga muli ito pong surfing break and Yes. sa San Juan. Maganda din Yes. doon. Oo. So para po ngayong taon, instead of the usual 3-day na simultaneous activities na Yes. isinasagawa po ng held simultaneously in different legs, the La Union Surfing Break will be held on 4 consecutive weekends for the month of October Ay. dyan po sa bayan ng Agoo, Kaba, Bacnotan naku. at San Juan. Sa wakas, Kaba. Oo. So at Dalawa, least nga po no? maganda to, and also pinangunahan din po ito pong pagsisimula ng Agoo Surfing Break ni Executive Assistant Justo Tito Oros III, representing po ni representante ni Governor Rafael Veronica Rafi yes. Ortega David at si Mayor Sibuma po ng Agoo, Vice Mayor Antonio Eslao at First District Congressman Paulo Ortega at iba't iba pong mga opisyal ng La Union. So tara. We're very excited mga Oo. ka-FB. Alam nyo, bumisita kayo, napakaganda ng mga water activities sa La Union. Pero kailangan maging maingat po tayo. Mahirap na kapag nagkaroon tayo ng insidente ng pagkalunod. And kung wag na kayong mag-swimming, kung medyo hilo-hilo na kayo kung ano man ang inyong mga pinag-iinom dyan. And basta excited. Saya. Kasi this is the first surfing break na in-include nila yung ibang provinces. Yes. Including Agoo and Kaba. So, congratulations po to their municipalities. Yes. Diba? Congrats, Kabala Union. Sa wakas tayo ay bumabangon na. Oh, Palakpakan. Ang happy yarn. Patingin nga ulit kung paano mag-surf. Paano? Ganyan. Ako, pwede na. May osteoporosis na. Carry lang pa rin, no? Di ba? Ituloy-tuloy na natin ang Saya Morning Barkada kasi mamaya meron tayong isang live guest and who is going to share us his story when it comes to vlogging. Like, tingnan nga natin kung paano naging passionate ang ating vlogger na to really extend his passion, not and only limited to vlogging but online ventures as well. Ayan, at dyan naman po sa Angeles City, Pampanga, nagbalik na po ang Kambal Festival. Uy, Bakit ano yun? Kambal Festival? Naku, antabayanan nyo yan mamaya sa Morning Balita. Oo, tutok lang. Magsusurf muna tayo ng panandalian. Magbabalik ang morning. Balitaktakan! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka
nga daw ba pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin? Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Oras po natin, alas 7:36 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na. At ngayong umaga po atin namang pasada ng mga balita sa Morning Balita. Unahin po natin dito po sa Pampanga, no, kung saan nagbabalik muling ipinagdiwang ng lungsod ng Angeles ang Kambal Festival. Kung bakit Kambal Festival, alamin yan sa kwento ni Laila Batyon. Makukulay, naglalakihang ng float at iba't ibang kawili-wiling mga talento, ganito ay pinagdiwang ng lungsod ng Angeles ang pagbabalik ng Kambal Festival na ipinagdiwang noong Sabado matapos ang 2 taong pandemya. Kaya ang mga residente ng lungsod nakisaya sa pagbabalik ng pagdiriwang. Actually, nagpapasalamat kami regarding sa pagbalik ng festivals ng Angeles City. That's the Kambal Festival through the initiative of Mayor Carmelo Tarzan Lazatin Jr. Binabigyan na naman po kami ng opportunities, especially mga performing artists at mga student artists to showcase po yung talents ng mga students, and not only the students but also the barangays po. Napakagandang experience po sa amin sa mga schools na pinalabas naman po namin ang mga talents ng mga students. Hindi po sila nag-fail na maging magarbo po yung event dahil nga po for 2 years I guess natigil po siya kasi because of the pandemic. Pero hindi po sila nag-fail na maging magarbo po and naging successful po yung event. Taong 2019 nang unang ipagdiwang ang Kambal Festival. Tinawag itong Kambal Festival dahil sabay na ginugunita ng lungsod sa ika-8 ng Oktubre ang kanilang patron na sina Apong Mama Kalulu o Our Lord of Mercy at Our Lady of the Most Holy Rosary of Lanabal. Parte ang Kambal Festival ng Piyestang Kulyat na taunang ipinagdiriwang sa lungsod. Ito ay paalala sa pagbangon ng lungsod mula sa pagputok ng Pinatubo noong 1991. Meron po siyang mga iba't ibang activities na naka-insert po sa Kambal Festival. That's the Kambal competition, pati na rin po yung float parade competition, and then yung street dance po at saka yung marching band po ay nag-showcase po kami ng talents. And then meron din pong program po na nangyari po sa harapan po ng Pisamban Maragul, Holy Rosary Parish Church po, na kung saan po ay nilabas din po yung beauty ng mga Motianing Angeles 2022 candidates. 22 pares ng kambal mula sa iba't ibang barangay ng lungsod ang nakilahok sa pagdiriwang. Pumarada ang mga kambal sa lungsod sakay ng kani-kanilang mga float. Simbolo ang pagbabalik ng pagdiriwang sa tagumpay ng lungsod laban sa COVID-19 pandemic. Noong nag-umpisa po ang pandemic, una pong nasa isip natin ang public health at ang ekonomiya, ang turismo sa syudad natin. Ano na kayang mangyayari? Naintindihan naman po natin yung epekto at nakikita po natin yung epekto na 2 taon na wala po tayong mga ganitong aktibidades. Naning syudad, naning Angeles, and celebrate tayo po masanting with a bang. Ipinapaalala ng pagdiriwang ang saya at tagumpay ng pagbangon. Tungo sa pagbuhay ng tradisyon ng lungsod na ibinaon ng pandemya. Leila Batyon para sa Luzon Headlines.
At mula po sa Central Luzon, lipat po tayo dito sa Northern Luzon dahil ipinagmalaki ulit ng iba't ibang mga alkalde dito po sa lungsod ng Vigan, lungsod ng San Fernando, La Union at lungsod ng Baguio ang kanilang 100-day accomplishment report. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Aabot sa halos 20 minuto ang naging talumpati kahapon ni Mayor Benjamin Magalong sa 100-day accomplishment report nito. So to proceed, we must take pride and pleasure in congratulating everyone as we mark the first 100 days of good governance in the house of our people. Ibinandera niya sa kanyang talumpati ang mga hard at soft projects para sa 7-point agenda ng alkalde sa lungsod. Sa pag-upo nito sa pangalawang termino, kanyang tututukan ang pagresolba ng urban decay sa Baguio. Isa din sa mga focus niya ang pagsusulong pa ng good governance sa lungsod. Should never be called future leaders, but instead, they should now become leaders of this city. Age should never be a factor in leadership. Nagpasalamat naman sa tiwala si Mayor Dong Gualberto ng San Fernando, La Union sa kanyang 100-day accomplishment report. Pinagkatiwalaan po ninyo akong muli at pinangako ko sa inyo ang tuloy-tuloy na pagliwanag ng City of San Fernando bilang tanda ng pasasalamat at dedikasyon ng isang lingkod bayan. Ibinandera ng alkalde ang pamamayagpag ng lungsod sa sektor ng kalusugan sa kanyang pagbabalik bilang alkalde. Pero tiniyak din ni Gualberto na tututukan din ang sektor ng agrikultura, edukasyon at infrastruktura. Patuloy na pinagpapabuti ang serbisyo sa City Health Main Office sa pamamagitan ng pagtatatag ng administrative section para sa mas maayos at mabilis na serbisyo. Nakapagsiliti na rin tayo ng mga kinakailangang dokumento sa Department of Health para sa kapatayong Super Health Center kung saan makakapagbigay tayo ng mas mabuti at mas kompletong healthcare services sa bawat isa. Dagdag pa rito ay ang kanilang digitalization ng medical records at enlistment, pagpapatayo ng bagong dialysis center at pagbibigay pansin nila sa usaping mental health. Pagpapabuti ng sektor ng transportasyon. Ito naman ang pangako ni former congressman na ngayon mayor na ng Vigan City na si Jose Singson sa kanyang accomplishment report. Sa kanyang talumpati, ipinagmalaki nito ang mga livelihood at financial assistance na ipinamahagi sa mga residente ng Vigan. Kasama dito ang agarang pagtugon niya sa pagtama ng magnitude 7 na lindol noong Hulyo sa lungsod. Tayo, nakapila amin na kita, dumduma na ipa-appropriate tayo palagi, hindi congressman tayo, tatada pa lang may warwaras. Kaya doon pa hindi nakapila, nga namain tayo nga may ulog, kaya nakikoordinate tayo, tinaduma-duma pa yung opisyal. Isa sa mga tututukan ni Singson ang pagsasaayos ng mga daanan para makahikayat pa ng mga turista at oportunidad sa lungsod. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At dito naman po sa Baguio City, sinimulan na pong ipagdiwang ang Gong Festival. Binuksan po ito sa paraang art exhibit. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Ngayong taon, ipinagdiriwang ang isang dekada ng kultura at tradisyon ng Gong Festival. Upang buksan ang halos isang buwang pagdiriwang, sinimulan ito sa isang art exhibit. Nonetheless, andito tayo ngayon dahil sa isa sa mga meaningful na programa ng ating syudad ng Baguio kada buwan ng Oktubre, that is the Wadidante Gong Festival. And when you speak about being IPs, that being an IP will never be the same without the gongs, diba? And sa atin, it symbolizes being united as one. Yan po ang kultura na siyang pinamana sa atin ng ating mga ninuno. Ang exhibit na ito ay linahukan ng higit kumulang 40 artists mula Cordillera.
Tampok dito ang iba't ibang mga paintings na ipinapakita ang kultura, kagamitan, at mga tribong nakatira sa Cordillera. Makikita rin dito ang ilang installation art. Scattered around so you'll be able to see it everywhere there. So, mula sa pangalan ng exhibit na pamana, nais ng mga bumubuo ng Gong Festival na ipasa ang responsibilidad ng pagpapakilala ng kultura ng Cordillera sa mga kabataan. Napunta. A toast for everybody. A toast for food. Tagay! Hey! Cheers! Nagsibalikan na yung mga cultural workers, yung mga volunteers, mga youth, and they are now the one running the festival actually. Actually, this year will be headed by a youth. We are now turning over the responsibility to them. We are now passing on the legacy so that they can continue the teaching the young people of our beautiful culture. during Gong Festival Day, what we do is we show them the beauty in the dances, in the attire, and the sense of community. So, we really want, apart from that, gusto namin kasing i-showcase din yung talento talaga ng mga artists natin. So, we need a venue for that. This is why may pamana exhibit para maipakita naman yung aspeto na yon. Dahil halos 2 taong online lamang ang selebrasyon nito, hangad ng ilang mga grupo ang kaligtasan ng sinumang gustong dumalo. Siyempre sa tulong ng Philippine Army, ng 15th Battalion, siyempre ang ating mga pulisan, pinusigurado namin ang seguridad ng bawat isa hanggang sa matapos itong festival na ito. At siyempre nakantabay kami para sa kanilang seguridad, kung anong mga activities nila, nandiyan naman po kami na sinusuporta para sa kanila. Ilan sa mga nakasalang na mga aktibidad ng pagdiriwang ay mga film showings, cultural dances at indigenous games. Ang art exhibit ay inaasahang magtatagal ng 3 linggo sa Ililikha Artist Watering Hole, Baguio City. Ang mismong Gong Festival Day naman ay gaganapin sa ika-29 ng Oktubre. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga sa Morning Balita. Para po sa mga karagdagang mga updates, tumutok lamang po sa Luzon Headlines alas 6 po yan ng gabi at News Force North Luzon sa Highland TV alas 6:30 po ng gabi. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon. Depensa alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man.
Ayan, morning barkada sa mga nag-iisip gumawa ng vlog or vlog ngayong umaga. Medyo meron tayong ipapatikim sa inyo and I know that he's very passionate and hardworking in creating his content. Kaya makakasama natin ngayong umaga si Sir Robinson Charles Dizon or Chad for his friends. Good morning, Sir Chad! Good morning! Good Ayan. morning! Mga morning balitaktakan viewers dyan. Ayan. Sir Chad, parang in your vlogs kasi, hindi masyadong nababanggit that you were a former OFW. So, when you were there, what were the challenges? And sabi mo nga, diba, there should have been a 3 years extension, pero you chose to come back. Yeah, actually, working as an OFW, napakahirap. Kasi nandun yung struggle na mabuhay mag-isa, di ba? Magluto, maglaba, mawali sa family. So, napakahirap. And yung struggle doon, I think maraming makaka-relate. Kahit naman hindi siguro OFW, di ba? Na mag-work na malayo sa family, napakahirap. Pero kailangan lang kailangan mo lang magtiyaga, 'di ba? Yung purpose mo sa pag-abroad, ganun. So ayun, 'di ba? Tapos with this purpose kasi Sir Chad, 'di ba? When did you come home to the Philippines again? 2019. Yeah, mga before pandemic. So yung extension kasi parang sabi ko hindi na worth it, 'di ba? Kung pwedeng kumita sa Pilipinas and to be with your family, 'di ba? Why not? So doon nag-start 'yun. So hindi na ako nag-extend. Hindi na. Oo. Pero Sir Chad, when you came back to the Philippines, transition 'yun malamang, 'di ba? And aside from adjusting with a lot of things also, syempre we are unemployed kasi ang employment mo nasa sa ibang bansa, no? So how did you now went into online businesses or online ventures? Paano mo nakita that there is actually money when it comes to this? Yes, actually nung pag-uwi ko ng Pilipinas, yung friend ko, 'di ba, nag-online business. So sabi ko, why not try? And nung pag-uwi ko, nauso kasi yung mga health and wellness products. Ayan, yung mga online selling. Ayan, so sabi ko, sige, try ko, 'di ba? And na-expose din tayo sa mga business ventures katulad ng sa mga freelancing, ayan, mga freelancing na mga trabaho and other online other online na pwedeng pagkakitaan. Yes, online. Sa tingin mo, Sir Chad, kasi ako din, personally, I also have, tutoring and then for online, online students. Bakit sa tingin mo, sinasabi nila na ang pag-online ay hindi for everyone, which is actually very accessible nowadays for mothers, sa iba pang mga tao na, or students pa, diba? So, bakit sa tingin mo, unti lang yung tumitingin nito as a source of income? Actually, siguro yung iba hindi aware dun sa pwedeng kitain online because siguro nakafocus tayo sa white collar jobs and blue collar jobs, 'di ba? Na parang yun kasi na-train sa atin simula nung bata tayo, 'di ba? Nung mag-aral, 'di ba? Mag-graduate and then you get a good paying job, pero hindi natin na-realize na ang laki pala ng pwedeng kitain online, 'di ba? So tamang opportunity lang, exploration, 'di ba? You have to be open-minded, open to the possibilities na pwede ka palang kumita online. At saka 'di ba Sir Chad, when it comes to online ventures kasi and online businesses, kailangan mo lang hanapin din kung ano yung sa tingin mo kaya mong gawin. Kasi 'di ba for others, parang sabi nila hindi ko nga kasi kayang gawin 'yan. So what are your tips sa mga gustong hanapin yung puso nila for online ventures? Yes, yung mga tips naman siguro kasi first you have to find your passion, yung niche mo. Kasi marami sa atin siguro passionate about writing, passionate about taking photographies, yung mga layout artists, yung mga ganun. So hindi necessarily na mag-graduate ka or mag-take ng isang course based on your passion. So ang daming mga opportunities online, like pati yung pagtututor, 'di ba, sa online, pwede nang gawin yan actually. So find your passion and then work on it. Diba? Hanap ka ng mga pwedeng pagkakitaan online na related sa passion mo. Yes. At Sir Chad, speaking of passion naman, kailan mo nga ba sinimulan tong Chad Venture Stories? And ano yung inspiration? What was the motivation behind writing or creating vlogs and content for this? Actually, started nung nasa Dubai ako way back in 2015. So parang yes, gusto ko kasing i-share yung mga experiences ko abroad. So I do a blog
sa aking sa website ko. So doon ko sinishare yung journey, and then sabi ko ganun, kung ito yung way para maka-inspire ng tao, 'di ba? To go out of their comfort zone and explore things, 'di ba? So yun, and then gusto ko din ng mga photography. Yes. Ganyan. So sabi ko, yun yung tamang avenue for me na i-share yung talent ko. Kaya nga. Yes. And since you started it in 2015 and nandun ka pa nga sa Dubai, paano naman yung process nung bumalik ka ng Philippines? Kasi ibang content na yung gagawin mo ngayon. Was it challenging for you? And what were you most challenged nung you have to curate it kasi dito pang Pilipinas yung audience natin, kumbaga? Totoo. Kasi kapag nakita yung Chad Venture stories ko before, it's all about travel talaga. Yung mga iba-ibang napupuntahan na places. And then when I went back here sa Philippines, sabi ko, ano kaya yung pwedeng content? So I started maximizing yung tourist spots ng Baguio. Yes. Yan. So ang daming na-amaze na may open pala na ganyan. Exactly. Diba? May mag-open na ganito, may magandang place. Doon sila nag-start na naging curious sa blog ko, and then people are started inviting me for their businesses. Ayan. So naging food content na siya. So as now kasi as a social media influencer, malaking responsibility yung nilalagay mo na contents online. So hindi siya basta-basta na for the content, sige magpasok tayo ng kung ano. It's what we call in our Northcon group responsible content creation. That's right. And ethical use of the social media, which sometimes it's overuse and abuse pa in other ways, diba? Sir Chad, aside from this, syempre, there were parang issues about standardizing yung content ng vlogging. What is your stand on that? And kasi also when you started, parang you do it only for pro bono or for free. But then again, now people are wanting na to pay for the content. And tama lang ba that we standardize the content? And paano naman siya dun sa mga entrepreneur na gusto namang ibigay ang content for you for just fun and promotion? So how do you play on that? For me, kailangan siguro nilang pag-aralan muna yung legalities ng pagli-legalize kasi when it comes to online, ang lawak ng sakop. Yes, that's right. Diba? So if yun nga, kung gagawin nila or pagkakakitaan nila yung online, it's for others kasi it's their passion Yes. 'di ba? So yung pagkita online hindi siya regular, 'di ba? Unlike yung mga normal na jobs dito sa Pilipinas. And then another one is kasi siya abroad, 'di ba? Some of the clients abroad, and yun nga yung ating mga social media platforms are abroad. So kung i-regularize yon, better yet tignan muna nila yung mga social media platforms they should make it parang kailangan nilang maging considerate sa mga Filipinos, lalo na sa mga maliliit lang na kumikita through social media. Right, that's right. Kasi ang dami, 'di ba, umusbong talaga siya yung sometimes the content are also hindi naman masyadong maganda. So tama, no, they have to review muna. Yes. Sir Chad, please invite our morning barkada to visit your vlog, and also kung meron ba tayong invitations for our morning barkada so that they can see you and follow you as well. Yeah, so thank you RNG Luzon and Morning Balitaktakan for having me here. Thank you for the opportunity. You can follow me on my Facebook page, that's Chad Venture Stories, on Instagram Chad Ventures, and TikTok Chad Ventures then, and follow my website also, www.chadventurestories.com. Alright. And sir, lastly na lang sa maybe mga advice natin sa mga magsa-start pa lang mag-vlog at iniisip na gumawa ng kanilang sariling vlog accounts. Yes. Yung mga gusto din, 'di ba, na mag-vlog and mag-vlog, 'di ba? Ang pinaka-tip talaga namin is start small and start now, kasi walang ibang time na na nagagawin mo hindi ngayon. Diba? So, wag mong isipin yung mga sasabihin ng ibang tao, Yes, 'di ba? Isipin mo lang na ginagawa mo siya out of your passion kasi gusto mo siya. And then the rest will follow. Yeah. The rest will follow. Thank you so much, Sir Chad. Thank you so much, Ma'am Shishaki. Thank you. For gracing us this morning. 'Di ba, Morning Barkada, there's just only one way for you to do it now. Start it now. Small steps could be bigger steps in the future. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Bulok, maliliit,
At hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. At nagbabalik ang morning balitaktakan. Grabe, gusto ko rin mag-travel, mag-vlog and everything. Para Gawin mo naman na. share ng good vibes. Kaya lang wala pa akong time mag-edit. Next time, sasabit na lang ako kay sir. Oo, Pero pwede. bago ang lahat, baka may pang-travel na kayo kapag nanalo kayo ng small town lottery natin. At ang ating unang draw para sa paglabas ng ating mga balls. Ang ating unang draw, 418, second draw, 716, and third draw is 38-8. Again, Oho. first draw, 418, second draw, 716, and third draw, 38-8. Sana Uy, ang may daming nanalo. eight. Oo, Ang daming eight. Sana Ang daming nanalo ocho. kayo, ano? Oo. Para naman pag nanalo kayo at dito nyo nalaman, hanapin nyo lang ako. Meron ako diyang Lilibre. kaunting, ano lang naman. Oo. Pero good vibes pa rin tayo mga ka-MB dahil maglalaro kami. At para mas makilala Oh. nyo ulit kami, malay nyo Nako. nagbago na kami. May mga pagbabagong naganap Hindi sa na kami aming mga marupok. sa aming May mga adjustment. buhay. Oo. Oh. Kaya naman, ano nga ba ang ating laro for today, Big Sister? Who's most likely to? Yun. Paglalabasan na naman dito ng mga baho. Mechanics? Mechanics. Point the person who is most likely to. Alright, gusto ko yan. Nako, gusto ko yan. Sige. Ready? Wala po kaming choice. Of course. Host po kami. Who's most likely to fart? Siya, madami po siyang hangin sa tiyan. Wow, ah. Ako talaga tinuro. Bakit ako? Marami Oh. kang hangin nga sa tiyan. Wow. Marami siyang adipose. Oo, feel ko din. Kain ka ng kain. Oh, Joke. bakit And- ganon? Wow, ah. Wow. May naamoy na kagad, grabe. Mamaya pa, mga naka-schedule yan. Oo, pero alam mo, fun fact daw, pero medyo awkward to. Hindi ko Oh. pa tinatry. Kapag daw nauutot ka na public place, kailangan pilitin mong mag-burp. Hindi lalabas yung utot sa burp ha, pero ang nangyayari kasi, di ba, Yung hangin. excess na hangin. Hangin siya. So, pag nakapaglabas ka dito, aatras yung Oo, tama. Oo. Try ko nga. Or Kaya pag sneeze. nagbaburp lagi, Pinilit alam mong ko na. mag-burp, ano, sumabay. Burp, gano'n yung dalawa. Anyway, ay, kadiri. Oo. Yan. Next. Who's most likely to order extra rice? Ayan. May Ayan. mga Sino ba? Extra rice. Oh. Ako na. Inaamin ko na. Diba? Ako Oo, naman sa bagay lagi eh. siya. Wow. Pero pwede ding... Depende Pwede din depende to. sa Oh, yun. gutom. Dalawa Depende tayo. sa Siya kasi gutom. nagda-diet. Oo. Diet na yan. Oo. Malakas din ako sa Oo. rice. Pero si Charles talaga. Oo. Oo. Yung lutong rice ha, hindi yung... Palay. Baka mamaya sabihin nila yung... Palay ano. oo. Palay. Next. Oo. Okay. Who's most likely to get into trouble?
Bakit ako? Lahat inaaway mo eh. Oh, hindi naman. Hindi naman Oh, lahat. Si Kwan, tapos si... Ano lang, syempre yung trouble naman na yun pag maayos na trouble. Tapos Oh. kailangan mong i-fix yung trouble na yun. Oh. Pero, Exactly. oo, si Ewan ko Charles ba to? minsan, Bakit? nakakapagpigil lang to, pero minsan, Oh, ganun ako eh. Oh, pero yung trouble dito, for fun. I know you were in Oh. trouble when I met you. Ganun. Oh, naaaway. Alright. Who's most likely to cry in small things? Ito. Nagwagi iyakin. Iyakin to eh. Oo. Ewan ko ba dito? Bakit? Anong psychology nun kapag madaling umiyak ng isang tao? Isang tao. Bakit mo Ay, tinatanong? Madaming umiyak sa- pinagdadaanan. Hindi. Madaming Nakaka-relate sa pinagdadaanan. lahat. Oh, hindi naman. Oo. Soft-hearted. Oo. Oh, soft-boiled. Lalo na pag naiinis kasi ako, tapos hindi ko mailabas yung inis ko, medyo naiiyak ako. Iniiyak mo? Oo. Parang ako, oo. So, nakaka-relate ka din. Hindi, pag naiinis ka lang, tapos hindi mo Hindi, mailabas yun. pero pwedeng nakahatak yung emotions. Oo. Ikaw kasi, hindi ka naman. Hindi, By maiiyakan force to. ako eh. Maiiyakan to. Oo, ay, Bakit? oo. Si yung taga. Hoy! Tama ka! Kabilang media, no? Maraming sa iyo, Next bebe. question. Next question. Maglalabas pa kayo eh. Who's most likely to get back to their ex? Not me. Shout out to my ex. Never. May gusto kong iture, pero... Ay, si Taj. Pwede mo si Taj. Sino? Oh. Sino ba? Oh, ito. Ex? Depende kung sinong ex. I remember so many people. Oh! Oo, ako hindi ako. Yung nagbigay ng card. Dati pwede. Ano ba? Dati pwede. Pwedeng ako dati, pero not now. Ay, strong independent woman yan. Antayin nyo lang mauntog to. Naka-helmet yarn. Nauntog na ako, guys. Siya, film namin siya talaga. Pero hindi dun sa ex We're na rooting for iniisip you. namin. Sa ibang ex. Sa ibang ex. Sa pang 38. Pang 29. lang ako. Ay, Char. next. Okay. Who is the most likely to Dance videos! So, Never yan. ran. Kunyari ka pa. Nakakailang views ka? Sample! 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 Hindi pwede. Si Charles nga ang Ikaw lagi. na nga yung hinahanap ko. Ano ba? Pag nakakarinig kaya ako ng ganyan, isipin nyo nagbukas muli ang ating mga super clubs. Tapos, yan. pag nagpatugtog yan, mga TikTok yung sayaw. Diba? Ganun. Diba? Yung PE nga ngayon, Oo. parang puro tik-tik on Puro TikTok. Anong tik-tik? Iba yung TikTok na eh. Iba yun. Naabutan namin yun at wag. Naabutan namin yun. Wag. Sa mga alam ko. kabataan dyan, wag Gusto niyo mo po- bagong edition. Yung mga kabataan dyan, huwag niyo pong hahanapin ang TikTok. TikTok na lang kayo, stick na lang kayo dyan. Yung favorite read daw ni Ma'am. Favorite read ni Ma'am si Sheke yung pinaka-back part sa katabi ng puzzle. May mga ano doon, comics. Classified ads. Ay, wala palang classified ads doon. No. Magtaka ka may obituary sa TikTok. Ang TikTok po ay dyaryo pero ito po ay rated SPG at hindi po dapat ito binabasa ng mga bata. Alright. Patnubay ng magulang Ang kailangan. Kaya wag iiwan ng dyaryo sa sala. Baka basahin ng anak, akala comics. Ay, ano ito? Hindi naman. Meron may mga magazine naman na tayo. FHM. It's an auction. TikTok na yung usapan. These are platforms na meron ka naman matutunan. Grabe, bakit naman? Wow, ah. Kasi nga, pero naranasan ko yun na gawing Iba ko bubukay. Sorry. Naranasan kong gawing bimpo yung dyaryo. Next daw. Next next. na naman na baka sa tayo mapunta. Alright. Who's most likely to laugh during awkward moments? Ako. Hindi, si Ren. O, nagturuan tayong lahat. Anong reason mo bakit ako? Ba? Minsan, tumatawa ka when it's serious. Ay, sabagay, si Charles, bakit mo tinuro ang sarili mo? Oh, ganun talaga ako kung minsan eh. Ako si Ma'am Shisheki, tumatawa na lang bigla. Oh. Ganon, di ba? Next! Alright. Who's most likely to spend more money? Ay, nako! Diyos ko po! Yung order mo. Yung order ko, nag-aantay pa daw. hindi siya most likely naman. Minsan na ako magastos. Ikaw, araw-araw ka nagagastos. Wow, ah. Ay, alam niyo po, dapat hindi ito pinapasahuran eh. Dapat everyday yung sahod sa kanya. Everyday niya kukunin. Hindi every month, gano'n. Hindi every day para po yun ang igagastos niya. Kasi yan, pag sumahod after 2 days, wala na akong pera. Ito din. Ganyan pa, Nangihina. si Charles, alam mong wala ng pera pag ganito na maglakad.
Ganon. Parang namatay yan. Prosesyonte. Tuwan-tuwa na naman ako. Nagpe-prayer vigil sa Ayoko na. wallet. Oo. Yun. Next. Alright, Meron pa next. ba, big sister? Dapat meron pa. Who's most likely to snore? Ikaw. Bakit ako Madami na ka na namang naman? hangin sa chat. Una kanina, utot, tapos ngayon, hilik. Ano pa? Ano pa pwedeng ilabas na hangin? Lahat ng hindi maganda at kaaya-aya dapat ikaw. Wow, ah. Kesa naman kami, nung kababaeng tao, lakas pa lang hiling. Take one for the kumain pala. Ganon. Oo. Tsaka lagi siyang pagod. Kasi wala na siyang pera. Wala na siyang pera. Alam na alam mo next. talaga ako. Next na. Ay, Okay, wala nang wala na. next. Alright. Sunod na lang ng mga araw. Pero maraming salamat sa lahat po ng nakipagkulitan po sa amin via our Facebook page at sa mga nagsisend ng star. Salamat dyan po sa pamilya ko sa La Union, sa pamilya ni Kors at kay Kors na very busy ngayon. Thank you so much for watching. Sa mga mista, nanonood sila. Oo. And of course, mga taga Bulacan, our international viewers, maraming salamat. Hindi ko na rin kakalimutan ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, Annie's Grill, Pizza Stack, and Aldrich Corporation na napakaraming produkto pampawala ng sakit ng ating katawan, gaya ng Pau Liniment and Pau Masahe dahil wala ng sa Pau! Maraming salamat rin to our sponsors from TG Home Builders, Baguio Country Club, and National Grid Corporation of the Philippines. And shout out to my dad who's watching na nasa Poro Point dyan po. Ingat po kayo sa mga nanonood dyan and all the parts of La Union and international viewers as well. Dyan sa Australia, Canada, Taiwan, and Sweden. Thank you so much for watching po. Yan. And also, ngayong umaga, babatid ko din ang aking friend, the senior head writer, Audrey Deliso. Hello, congrats. Happy birthday. Happy birthday. More birthdays to come. Yung kapakapatid ko, hello, good morning. And also, batiin na din natin ating mga sponsors. Unang-una na po dyan, ang Batang 90s Milk Tea, Musar Music, and Pugo Adventure Resort. Yan. Yun na yun. Oo, and nakasama po ninyo at ayaw pa nilang magpaalam kaya ako na ang mauunang nag-iisang minyo in the house na hirap sa kanyang bangs, Ren de Guzman. Most likely not to leave muna morning workada ang raketera at madiscarding Momshi Sheki. And most likely to eat after this morning show. Nakasama niyo po ang inyong Gentle Giant, Charles Limon, and bukas, mag-Throwback Thursday tayo dito lamang sa Morning Balitaktakan! Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching